video ko kanina na wala na akong ma-record kay nag-drive ko. So I'm heading to Adelaide right now. Padung ko ka Adelaide kay mag-shoot ko for a nice print na mga artista tonight. Daw si Netanyahu, si Robin Padilla, si Ann Curtis, si Jasmine Curtis. I don't know. Yeah, we'll see. Okay, let's go. Ano ko sa airport, busy kay ganina niya. Akulba karon kay kanang angin kay karon. Grabe ka angin. Dito ang weather is sunny but angin ka.